Good afternoon guys. So welcome sa ating panibagong buhay, panibagong pag-asa. Yeah, mega love shoutout sa lahat. At gusto ko muna ang pasalamatan ang family Chu. Merry Christmas sir. Asan na ba yung bahay ni ano dito? Yan. Tayo ay magbibigay ng pamasko. Tapo, bibigay ko lang yung damit na pinagawa nila. Ito yung pinatahi nila uli. Ay, sige, salamat Okay. Kailangan ko maghanap ng tindahan. Hinihingal ako. Hanap muna tayo ng tindahan. At meron pa tayong mga malayong paghahatidan ng kanila mga damit. Alright, check natin ang Manawag, kung gaano kalayo dito sa ating location. Pugaro, Manawag, Pangasinan. Let's go, search mo yan. 19 kilometers ang Manawag at 20 kilometers. Yeah. Bad trip yung aking GoPro battery. Hindi ko pa siya nagagamit, lowbat na. Yan. So magbibigay muna tayo ng mga kanilang orders. So magpapasalamat ulit ako kanila Sir Justin at Ma'am Kimberly. Thank you sa inyong pamasko. Hindi ko inaasahan na abot tayo sa ganitong ganitong katagal na pagsasama. Thank you so much. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko nakilala ang mga aking mga bagong kaibigan. So kailangan natin magmadali dahil marami pa tayong pupuntahan. I mean, malayo pa. So mamaya titignan natin kung saan naabot ang aking 100 pesos. Sana ma-record ng aking GoPro, no? Right, so bago ang lahat, ipasok ang intro. Yeah. So nagtataka kayo siguro bakit nandito na tayo at mukhang uulan. Huwag naman po. So nakikita nyo ba yung mga bundok na yan? Lalapit tayo dyan mamaya. Doon yung pinakahuli nating destinasyon para sa mga ating i-deliver na damit, no? Doon sa bundok noon pupunta tayo. Right. Yeah, so nagtataka siguro kayo bakit binanggit ko kanina kung hanggang sa naabot yung ating 100 pesos. Right? So paliwanag ko na muna habang meron pa tayong battery. Actually kaninang umaga nag-start na akong magbiyahe 9 o'clock. Hindi na ako nag-video eh. Nakakita ako ng mga bata dito doon sa una kong pinuntahan, mga siguro 10 o'clock or 11 yun. Meron mga nangangaroling, no? Mga nangangaroling na bata kahit na sobrang init. Ayan. So yung isang bata kanina lumapit at kinakantahan ako. Ang problema kasi wala akong maibigay na pera, ganun. Late na akong nabiyayaan. Hindi naman late, kumbaga hindi lang siguro na timing, no? Thank you so much kay Ma'am Kimberly sa kanyang pamasko. Yahoo! So mag-share naman tayo kahit konti sa mga batang
nangangaroling. Pero pupunta muna tayo ng Manawag at napipi itong aking Waze. Ewan ko kung nasa na tayo. Tayo dumiretso na Pusurubio. Yan, so paano ba natin estimate yung kilometers niya? Dahil lang sabi kanina mula doon sa San Carlos meron tayong 20 kilometers. By the way, suot ko nga pala yung bigay ni Miss Jam na headset. Miss Jam, mega love, shout out! What's out, South? Alright, so teleport na tayo sa ating destinasyon dito sa Manawag. Alright, let's go! Ay, yan ang ulan! Tayo dyan, sa tayo sisilong. Lord, wag po. Yan, so today ay December 24. Merry Christmas sa lahat. Hanap lang muna ako ng masisilungan. Hindi pa naman lumalakas. Diretso na tayo siguro hanggang simbahan. Hindi ko pa alam kung saan yung aking destinasyon, kaya pala hindi nagsasalita. Yan, Pugaro. Go now. Kumaliwa sa Street na Garcia. Tama ba? So it's 3:38 in the afternoon. Op. Subukan nga natin alamin kung tama ito. Lord, wag mo pong iulan. Maraming salamat. Malayo pa po ang aking pupuntahan. Meron pa tayong Pusurubio. Yan, so wala tayong nakikita nangangaroling. Baka mamaya na lang tayo mamigay. Hindi ko nga lang alam kung aabot ang ating battery pagkaraan ng 300 kilometro. Ika'y kumaliwa. Yahoo! Ang Manawag Church, Birheng Manawag. Yan, tagal-tagal ko na rin hindi nakakapagsimba dito sa lugar na to. Nakakapunta lang ako pag mahal na araw, mga alay lakad, ganyan. Ewan ko kung meron tayong makikita mga batang nasa lansangan dito. Huwag naman sana sila sa lansangan, lalo dito sa kalsada, dahil napakahirap, no? Siguro naman napagdaanan nyo ang kabataan, naranasan nyo na rin siguro maging bata, or I mean yung mga nangangaroling. Dahil ako nung kabataan ko, nangangaroling din naman ako. Yun nga lang, hindi sa ganitong lugar. Sana tama itong tinuturo ni Waze. Nako, yan na. Ito talaga traffic. Merry Christmas sa lahat. 600 kilometers. Tama ba? Hindi ba tayo pinagluloko ni Waze? Makisama ka sa akin, Waze, give love on Christmas Day, sabi nga. Give love on Christmas Day. So teleport na tayo kung saan tayo pupunta. Yan, medyo malapit na pala. Yahoo! Pero para nakita ako na to noon itong lugar na to. Hoy! Mali ata. Ito, tede. Yan, kaliwa daw. Saan? Oo. Kung saan mo ko tinuturo, Waze, ha? Naku, lobat pa tayo yung aking headset. Mendoza. Bakit Mendoza tinuturo mo? Loko-loko ka, Waze, ha? Makapagtanong nga. Ate, pwede magtanong? Saan dito yung Pugaro? Pugaro?
Okay. Thank you. Hayop ka, Waze. Gago! Saan mo ako dinala? Apo! May bad trip po ako, ha. Yan, kanan daw, kanan. Sana hindi tayo iligaw. Bakit Mendoza kasi tinuturo? Wala, madilim na. Makisama ka battery ko. A few moments later. Alright. Ay. Andito na tayo sa Pugaro. Ito siguro yung bahay. Kung tama ba? 62, 63. Oh, pulisya yun. Ate Leng. Sir, Ate Leng? Ay. Thank you, sir. Thank you. Oh, yeah. Tapos natin yung isa. So, meron pa tayong last. Yan. Next natin, Alipangpang. Alipangpang. So, another. Damn. Ibig sabihin 30 minutes ang biyahe. Right, so mamaya na lang. Okay, yan. Kita nyo ba yung bundok na yan? Ang init. Tumawag si Ate Lourdes. Ate Lourdes, what's out? Yan, mainit na eh. Naarawan na ako. Yan, pupunta tayo dyan. Lalapit tayo. Pero hindi naman mismo dyan sa bundok. Ano, ang cute oh. Ha? Ano tawag dyan? Butcherong kasoy? Ay, hindi. Huwag ka mahuhulog. Hindi nakisama yung aking headset. Yan, doon tayo pupunta mamaya. Yan na, let's go. Ito na. Tatagos na tayo. Let's go. Alright. Ha? Mukhang mapapahaba yung aking vlog. Yan, tawag dyan. Tawag dyan nuclear bomb. Yan, sino nakakaalala sa lugar na ito? Kung sino yung mga dati ko na nakakasama sa vlog. Shortcut na lang tayo patungo sa ating patutunguhan. Dahil pagdadaan tayo ng highway, napakalayo. So hindi ko alam kung matatapos natin tong aking pupuntahan dahil nga lobat na yung GoPro. Kanina pa siya naglolo ko. Yan, so balik tayo doon sa ating usapan tungkol sa pangangaroling ng mga bata, no? Dahil lahat naman tayo galing sa pagiging bata. Iparamdam ng, para sa akin lang ha, para sa akin o ewan ko sa inyo. Iparamdam natin sa kanila ang diwa ng Pasko. Yan, hindi ko sinasabing ugaliin nila yung panghihingi, no? Ngayon lang naman dahil nga araw ng Pasko. Dahil nung bata ako, kung naalala ko kahit hindi ako nanghihingi, inaabutan ako ng mga matatanda. Yung 20 pesos noon malaking halaga na, no? Marami ka pang mabibili sa 20 pesos. Ngayon yung 20 pesos na ibibigay ko baka pang tinapay lang, o di ba? Kaya kahit pa paano i-share natin yung blessings na ating natatanggap.
Kung hindi ko man makuhanan ngayon, importante maibigay natin yung kanilang pamasko. Wala lang, na-share ko lang dahil nga ganito yung nangyayari sa atin, no? Marami ang naghihirap, marami ang walang trabaho. Siyempre mga yan may mga pamilya, may mga anak, ganyan. Yan, Puso Rubio, this way. Napakahirap sigurong dumaan dito ng gabi. Buti na lang at maganda na yung daan. Oha. Oha, oh. Hindi ko alam kung nakikita ng GoPro. Pero dyan, malapit-lapit tayo dyan, no? Makisama ka battery. Lahat ng dala kong gadget lobat. Ang malas naman, hindi ko naman ginagamit yung GoPro ko ng ilang araw. Ang bilis niya mag-drain. So wag natin kakalimutan ang diwa ng Pasko. Give love on Christmas Day. Sabi nga, uy, ano ba yun? Lamig. Woohoo! Wala lang. Diyan talaga magaan ang loob ko sa nature, yung bundok. Mas nare-relax yung aking utak. Oh, di ba? Napakaganda. Although may mga hinuhukay na lupa doon. A few moments later.